Hello, kamusta kayo guys? May gusto lang po i-share sa inyo. Isang babaeng OFW sa Taiwan. Grabing galit niya sa Pangulong Duterte natin eh. Ang dami niyang pinagsasasabi na hindi maganda. Na kesyo daw hindi nag-iisip yung Pangulo natin. At saka kupal daw yung mga DDS. Ito po, pakinggan niyo po yung pinagsasabi ng babaeng to. Hi, magandang araw sa lahat. Ito ay uumpisahan ko sa mas mababa. Kumbaga, level 1 hanggang level 3. So, dito tayo sa mas mababa. Anong klaseng patakaran o batas ba ang mayroon talaga sa gobyerno? Yun ba ang laging sinasabi sa mga kupal na didiis dyan na ang batas ni Digong ay patas? Alin ba ang patas doon? Kung i-scroll down nyo ang aking timeline, makikita nyo dyan na mag-share ako isang video na pangyayari sa isang lungsod ng Maynila. No. Sa isang lungsod ng Luzon. Either Cavite. Na minor de edad lumabas, napadaan sa checkpoint, inilagay sa kabaong, ipinasok sa kabaong. Patas ba ang batas na yan? Ngayon, doon naman ako, yun ay, inilagay sa kabaong, yun ay napakababang level. Tulad ko, napaka-ordinaryong tao lang. Pangalawa, ito naman ay para sa mga barangay captain na namimili ng taong binibigyan lang ng guaranteed pass or pass guaranteed o ano ba yun, baliktad ba yun, namimili lang kisyo, hindi botante sa barangay na yan, hindi nila binibigyan. Ano ba naman kayo, Kap? Papatayin nyo ba yan sa gutom yung mga taong nasa sasakupan nyo? Although hindi siya botante, although hindi siya bumuboto sa'yo noong nakaraang eleksyon, okay lang ba na papatayin nyo yan dyan? Papatayin nyo sa gutom? Napaka-unfair nyo naman. Kung para sa akin, Kap, okay lang sa akin. Papatayin mo ako sa gutom? Kisyo hindi ako bumuboto sa'yo, hindi mo ako bibigyan ng guaranteed pass? Okay lang sa akin. To make sure na isa sa pamilya ko ang mamamatay sa gutom, kakainin mo. Kakainin niyo. Ganun lang kasimple. Ganun lang kasimple. Kung public servant kayo, gawin nyo ang dapat. Butante man kaysa hindi. Hindi yung pipiliin nyo yung taong bigyan nyo. Pipiliin nyo yung taong bigyan nyo ng rasyon. Si Pedro, si Juan, o sino pa ba yun? Hindi siya butante sa barangay nyo. Ito lang ang ibibigay natin. Kasi hindi siya butante sa barangay natin. Ganun ba yun? Napakaano nyo naman? Hindi patas ang laban nyo. Niluklok kayo ng taong bayan, wag nyo namang piliin ang iyong siserbisyuhan. Tapos ito pa. Ang ordinaryong tao, ibalik natin doon sa una. Ang ordinaryong tao, buhay. Lumampas lang, lumabag lang sa batas. Lumabag lang sa curfew, inilagay sa kabaong. Nasaan yung nagkalat ng virus? Nasaan si Coco Pimentel? Bakit hindi siya ang inilagay niyo sa kabaong? At nang sa ganun, hindi na siya makakahawa. Napaka-irresponsableng gobyerno mayroon tayo, no? Napaka-inutil, sa totoo lang. Napaka-inutil. At ito naman para sa iyo, Mr. Coco Pimentel. Senador, noong una,
Gumbaga, bow pa ako sa'yo. Saludo pa ako sa'yo. Pero sa ginagawa mo, hindi eh. Kung ako lang may kakayahang sasampahan ka ng kaso na attempted murder, ginagawa ko na. Nag-a-attempt ka eh, na makahawa ka. Huwag mong sabihin na hindi mo alam na mayroon ka. Ano bang dahilan kung bakit ka nagpa-test? Hindi ba may duda ka na sa sarili mo na positive ka? May duda ka na sa sarili mo na mayroon kang virus? So, noong nagpa-test ka pa o before ka nagpa-test, sana dumistansya ka na sa mga tao. Tapos kung kailan tapos ka na na-test, tapos ka na nakuhaan ng sample at na-confirm na positive ka, tsaka ka naman nagliwaliw. Wow! Ang galing mo, Senador. Palakpakan natin. Saya-saya ng mga tabugo dyan. Ha? At ito, high level na to ha. Number 3. Ha? Ito sa Pangulo. Kung matatandaan nyo, mga BFF ko. Kung matatandaan nyo, February 9, nag-live videos ako. 29 seconds lang yun. Napaka-exe, di ba? Ang sabi ko doon, Mr. President, unahin mo muna ang kapakanan ng iyong nasasakupan bago ka magpakabayani sa bansang China. So, yung sentence kong iyon ay ang natatanggap ko is puro pang lalait. Puro pang mumura, puro pang babanta. Ngayon nyo ako mumurahin, ngayon nyo ako babanatan, ngayon nyo ako sisiraan, ngayon nyo ako sabihin mo, ibabarang. Ngayon nyo sabihin sa akin yan. Sabihin nyo, tama ba ang ginagawa ko nun o mali ba? Ngayon nyo ako mumurahin. Ha? Kisyo nagpapasikat, kisyo nagpapaganon. Nganon, yung words ko, yung sentence kong yun na 29 seconds lang na nagpaalala sa Pangulo na huwag niyang uunahin ang bansang China, kundi sana ang kanyang nasasakupan. Pero, March na. Although nagban siya. Ha? Nagban siya. Siguro nasa 3rd quarter ng February. Nagban siya. Pero anong nangyari? Lusot pa rin. May padulas. Ha? With escort pa. Ganon kagaling ang ating pamahalaan. 'Di ba? Ano, kumusta ng mga didiis dyan? Kumusta ng mga kopal dyan? Kaya pa ba? Ano? Magtambak na kayo ng maraming asin. Nang kahit papaano may malamon kayo, may partner kayo yan sa bigas. Kakagigil kayo, ha? Tapos ito pa. Ha? Ito pa. May nababalita, hindi ko alam kung totoo ito o hindi. Hindi ko alam kung talaga ba itong mangyayari. Bukas daw, 28. Total lockdown. Hindi ako sure ha, pero yun ang lagi kong nababasa eh. Yun ang nababasa ko halos lahat sa araw na to. Hindi ko sure kung totoo o hindi. Kung sakaling man totoo, ilang linggo mo ba yan pinag-isipan, Mr. President? Ilang linggo mo ba iniisip yan na kaming mamamayan hindi mamamatay sa virus kundi sa gutom? So ayun guys, nakita nyo naman kung anong pinagsasabi ng babaeng yun, di ba? Ako masasabi ko bilang OFW, pasalamat na lang tayo kasi si Pangulong Duterte yung naging presidente natin yun. Kasi paano na lang kung hindi si Presidente Duterte? Isipin nyo, kung si Pinoy yung naging presidente, anong mangyayari sa bansa natin? Puro kurakot. Matutulungan kaya yung mga mahihirap sa atin? Tsaka kung ako sa'yo, te, dapat manhimik ka na lang. Huwag mo nang kontrahin yung Pangulo natin kasi ang dami niya nang iniisip. Dadagdag ka pa. Pero, sige. Kung yan ang gusto mo, hintayin mo na lang yung balik sa'yo. Alam mo
norte, hindi natutulog yung Diyos. Kung hindi man yung gobyerno yung gumanti sa'yo, siguro yung karma na lang. Taong bayan ang bahala sa'yo. Shoutout pala kay Sadik mo ako. Congrats pre. Dahil mo ng subscriber Sana all. Paalam po kadidiis ko dyan, tsaka kababayan, ka-OFW. Sana po napanood nyo po yung video ko na to. Supportahan nyo na din po yung channel ko, Bisayang Bicolano TV. Guys, bye, salamat.